tayo'y dinanakita. Magandang araw po sa inyong lahat, mga giliw naming tagapakinig. Narito po ang karugtong ng kasaysayan na itinampok namin sa linggong ito, dito sa ating dulang. Luha! Ano ka mo? May nakita kang lalaki na bisita ni Margo. Sino? Eh, hindi ko kilala. Ayoko namang basta lamang lumapit baka kung anong isipin ni Margo. Alam mo naman ang ugali nun. Eh, ano naman kung lumapit ka? Eh, bahay naman natin ang tinitirhan niya. Oo nga, pero hindi magandang tignan ang basta na lamang ako lalapit ng may kinakausap siyang tao. Eh, malay mo! Lalaki na pala niya yun. Nakaalis lang yung anak mo eh. Sinasamantala naman niyang magpapasok ng ibang tao, lalo pa't lalaki. Eh, ano ka ba naman? Baka marinig ka niya. Eh, hindi pwede yung ginagawa niya. Gumagawa siya ng milagro sa mismong bahay natin. Ay, hindi pa nga natin alam kung ano talaga ang pakay ng lalaking yon kay Margo. Eh, ano pa nga ba ang magiging pakay ng lalaking yon kundi ligawan si Margo? Ha? Oo, hindi ba? Ang ibig mo bang sabihin, may posibilidad na malalagi si Margo? Ha, Basya? Eh, oo! Tingnan mo naman ang itsura ni Margo. Malalaki na ang anak, pero maganda pa rin. Eh, marami nga siyang dinadaig na kadalagahan eh. Kung kagandahan rin lang ang pag-uusapan. Kaya nga lagi silang nagigipit eh. Paano naman kasi, nauubos ng mga pampaganda at mga bagong damit at sapatos ang sahod ng anak mo. Ay, hindi naman siguro nanliligo sa kanyang lalaking yon. Dahil kung gagawa siya ng kaburastugan, eh hindi niya gagawin dito. Lalo na't bahay ng anak mo yung bahay na tinitirhan niya. Malay mo. Ano ka ba naman? Baka may makarinig sa'yo eh. Baka marinig ka ng mga apo mo. At kailan pa tayo magpapayong? Kung basa na tayo? Huwag kang mag-alala at tatanungin ko mamaya pagkaalis ng bisita niya kung ano ang pakay niya sa kanya. Walang asawa ko dito, nasa ibang bansa. Ah, ganun ba? Kung walang asawa mo dito, eh, baka pwede na nating pag-usapan. Ibig kong sabihin, eh, baka pwede mo akong pagrentahin sa tindahan ninyo. Bakit hindi ko kagad naisip na parentahan? Ah, oo ba? Basta lang ba sa tamang halaga, eh. Eh, walang problema. Kahit pa may advance at deposit, kaya ko. Ah, sige. At para formal ang pag-uusapan natin, gagawa ko ng kasulatan na rerentahan mo ang pwesto ayon sa presyo na sasabihin ko. Okay, walang problema. Anong sinabi mo, Gina? Hindi ka pa rin nakapag-enroll? Eh, wala raw pera si inay eh. Walang perang inay mo. Nagpadala na ako noong isang linggo pa. Oh, nagpadala kayo noong isang linggo pa? Oo. Ano bang sabi ng nanay mo? Hindi pa bago nakapagpapadala? Opo. Ang sabi niya eh, nagbabayad daw kayo sa agency ng placement fee, kaya wala kayong naipapadala. Anong nagbabayad sa placement benefits sa agency sinasabi? Direct hiring kami. At employer ko lang. Ang gumastos. Pagpunta ko rito, kaya wala akong binayarang placement fee. Paano po yan, itay? Kailangan ko ulit mag-enroll para sa second semester. O sige, huwag kang mag-alala. Uutang na lamang ako sa mga katrabaho ko rito. Papadala ko sa'yo. Para makapa-enroll ka na sa second semester. Music.
yan. Halos puno ng mga grocery items ang istanting pinagawa natin. Oo nga. Halos maghapon lang nating nilagay ang mga paninda mo. Bigas na lang ang kulang. Bigas at mga gulay. At isda ang kulang. Talaga bang itutuloy mo ang plano mong pagtitinda ng isda at gulay? Oo naman. Ano bang masama sa isda at gulay? Diyan nga tayo kikita ng malaki. Bilib talaga ako sa'yo. Negosyante ka talaga. Oo naman. Mabuti nga at nakuha mo ang pisto na ito. Oo, basta para sa'yo. Wala akong hindi gagawin. Mahal na mahal kasi kita. Sweetheart, sakalang ako maniniwalang mahal mo nga ako kung titigilan mo na yung pambababae mo. Oo naman. Ilang beses ko mong sasabihin sa'yo, wala akong ibang minamahal ng totoo. Kundi ikaw lang. At lahat ibibigay ko sa'yo. Talagang ibibigay mo sa akin. Dahil kung hindi, lahat ng babae mo ay iiskandaluhin ko. Eh, sa'yo ako umuwi at ikaw ang asawa ko. Walang makapagbabago nun. Tama na nga yung bula. Asya nga pala, tuloy ba ang pagkakadistino mo sa Cebu? Oo. At kaya ko na rin madaling makuha ang pwesto na ito para may mapagdimagan ka habang wala ako. Iho, iha, mawalang galang na sa kanila. Oh, Mr. Alipio, kayo po pala. Magandang araw po. Kumusta na po kayo? Mabuti naman. Ikaw si... si Mr. Alipio talaga, oh. Ang daling makalimot. Ako po si Sirio, yung minsan nagtanong sa inyo tungkol sa pwesto na to. Ay, oo nga, naalala na kita. Pero bakit narito na kayo? Paano kayo nakapasok dito sa loob ng pwesto? Nakakandado ang pwestong to. Ang alam ko kasi ay hindi ako pumayag na magrenta ka dito. Hindi ba iho? Opo dito. Hindi nga po kayo pumayag pero pumayag naman po ang inyong manugang na magrenta ako. Ano? Exam na si Mimi. Pero wala akong pera. Naubos na yung padala ni Marlon. Baka makalata na yun na nagastos ko ang pinadala niyang pera. Ano kayang mabuti kong gawin? Bakit hindi ko naisip kaagad? Tama! Sa kanya ako kukuha ng pera. Tama! Sa kanya! Anong sabi mo, apo? Aalis ang inay mo? Opo, kaya wala po kami kasama sa bahay. At saan daw pupunta? Sa Iloilo daw po. Ano? Iloilo? Anong gagawin niya sa Iloilo? Dadalawin daw niya ang mga kamag-anak namin doon. Hindi ko alam na taga Iloilo pala ang nanay mo. Kala ko sa kabilang probinsya lang. Sige! At matutulog ako dyan sa bahay ninyo pagkaalis ng inay mo. Ang ganda-ganda mo pa rin sa kabila ng edad mo. Napakaganda mo pa rin. Talaga? Oo. Bango pa. Oh, may kiniti ako dyan. Swerte naman ang asawa mo. Ikaw ang kanyang napangasawa. Titiligan ko ang tigang na lupa mo, Margo. Napakaganda mo talaga, Margo.
Itay, magandang gabi po. Eh, magandang gabi naman. Tuloy po kayo. Ay, huwag na dahil mayroon lamang akong tatanungin sa'yo. Ho? Ano po yun? Eh, may nagre-renta na sa pwesto sa gilid ng karsada. Gusto nilang rentahan. Di, pinarentahan ko. Sayang naman kung ganun lang na nakatiwangwang. Eh, bakit ka nagdesisyon ng hindi mo man lang ipinaalam sa akin? Ang sabi sa akin eh, nagkausap na raw kayo, kaya pumayag na rin ako. Eh, nagkausap nga kami, pero hindi ibig sabihin na pumayag na ako. Pero ikaw, pumayag ka. Kaysa naman nakatiwangwang, o di mas mabuti na yung pinarentahan ko, kikita pa. At kahit pa paano, may maibibigay akong baon ng mga apo ninyo nang hindi na humihingi sa inyo. Ang tanong ko ang sagutin mo. Bakit mo pinarentahan nang hindi mo ipinapaalam sa akin? Eh, bakit ninyo ako sinisita pagpayag kong rentahan ang pwestong yon? Eh, hindi ba't pinagtutulakan pa ninyo si Marlon na pagpwestuhin niya yon para pagkakitaan? O yan! May nagre-renta na! Hindi yan ang punto ko. Ang ibig kong sabihin, bakit ka nagdesisyon nang hindi mo man lang ipinapaalam sa akin? Diba, ipapamana nyo rin yan sa anak ninyo at ako'y asawa ng anak ninyo. Wala ba akong karapatan na pakialaman ang pag-aari ng asawa ko, itay? Oo, may karapatan ka sana kung kasal kayo ng anak ko. Eh kaso hindi pa kayo kasal ng anak ko kaya solong pag-aari pa rin yan ng anak ko. At wala ka pa rin karapatan sa anumang pag-aari ng anak ko. Bakit ka kasi nakipag-usap sa mga yon nang hindi mo na sinasabi kay Itay? Sinabi kasi na pag-aari mo ang lupa at pwestong yon. E malay ko ba na nagsisinungaling ang lalaking yon? Tsaka, nandiyan na yan eh. Nagre-renta naman. Wala namang problema. E bakit pa natin sila guguluhin? Hindi mo ako naiintindihan, Margo. Bakit ka pumayag gayong wala naman akong sinasabi sa'yo? Paano ako makapagdidesisyon? Nandyan ka sa ibang bansa. O di ako na ina ng mga anak mo ang nagdesisyon. Para naman yun sa mga anak mo eh. Isa pa, sa'yo naman ang pwestong yun. Ibinigay na ni Itay. O bakit pa siya makikialam? Ayan ka na naman eh. Yung kontwiran mong paluktot. Eh, dapat lamang na makialam si Nainay at Itay. Dahil anak nila ako. Anak ka nga nila, pero may pamilya ka na. Kaso nga nasa pangalan pa rin nila Itay at Inay ang tindahan na yon. Pera nilang ginastos nila doon sa pagpapatayo. Wala ni isang kusing na ambag ko sa tindahan na yon. Kaya wala pa rin akong karapatan. Tama na. Narin na eh. Ano pang magagawa ko? Alam namang paaalisin ko sila. Eh nakakontrata na ako sa kanila. Tingnan mo yan. Nakipag-usap ka. Nakipag-kontrata ka ng hindi mo malang sinasabi kina Inay. Oo na! Kasalanan ko na, oo na! Ano pa? Sige, sabihin mo na! Para sa anak mo naman ang kikitain ang pwesto na yon. Ano pang ipinagpuputok ng butsi mo? Siya nga pala, saan ka ba nagpunta nung isang araw? Ha? Huwag kang magsisinungaling dahil nakapagsumbong sa akin yung anak mo. Ano? Nanalo na ako kanina, nabawi ulit nila. Ano ba yan, Marco? Hindi mo yata araw ngayon. Oo nga eh, papaano kaya to? Check na magugutom kami ng mga anak ko kung hindi ako makakabawi. Eh, problema ba yon? Dito maya ka ulit!
Wala nang akong pantaya. Eh, no problem! Pahihiramin kita kung gusto mo! Talaga? Pahihiramin mo ako? Oo naman! Basta, tulad ng dati, 10% ang interest. Oo, basta mapautang mo ako ngayon. Baka sakaling makabawi ako. Sige na, akin na! Kami kumakain. Binili ko ng pagkain namin yung pamasahe ko kanina eh. Kaya ako nakalis. Eh, may klase pa ako pero hindi ako nakapasok dahil wala akong pamasahe. Eh, humihingi ako kay inay pero sinabing hindi pa nagpadala ang itay. Ano? Eh, hanggang ngayon ba hindi pa rin nagpapadala ang itay mo? Eh, ano ba naman ang itay mo? Kung kailan nasa abroad eh, saka naman yata naging irresponsable. Eh, bakit nagsabi ng Kuya Boying mo, eh, nagpapadala na raw ng pera ang daddy mo? Ewan ko! Basta sabi ng inay, wala pa daw pinapadalang pera ang tatay ko. Oh, nandiyan na pala si Ate Gina. Oh. Ayan na pala ang Ate Gina mo. Eh, siyang nagsabi sa akin na nakapagpadala ng daddy mo. Lulu? Ano ito? Meeting the advance? Huwag mo nga gawin biro ang pag-uusap namin ni Lolo. Eh, ano nga pinag-uusapan ninyo? Ay, ito kasing kapatid mo, eh, hindi para kumakain. Kaya tinanong ko kung bakit. Eh, sabi, wala raw kayong bigas. Ano ho? Wala tayong bigas sa bahay, ha? Wala nga, kaya nandito ako kina Lolo para makikain. Ay, naku. Oh, ang lalim namang buntong hininga yan. Tama nga yata ang hinala ko eh. Eh, anong hinala? Na nagkagastos ni inay para sa kanyang sarili ang mga perang pinapadala ni itay. Ha? Ano? Sheila sa pinautang sa akin na branded na bestida at bag. Saan kaya ako kukuha ng pambayad ko sa kanya? Nasa kalagitnaan ng parang buwan. Malayo pang petsa ng pagpapadala ng pera ni Marlon. Mabuti na lang sana kung nandito si Sherio at hindi ako mamroblema. Paano kaya to? Ah, tama ang renta ng pwesto. Bakit hindi ko kaagad naisip yun? Tama, doon ako pupunta. Magpapakilala na lamang ako sa kung sino mang madadatnan kung nagbabantay ng pwesto niya para makakuha ako kahit 3,000 piso lang. Ako sa tindahan. Wala yatang tawa. Teka nga, tatawag ko. Tao po! Tao po! Ano po yon? Anong bibilin ninyo? Kunwari, tatanungin ko si Sherio. Ah, si Sherio yung may-ari ng tindahan. Nandito ba siya? Asawa ako ni Sherio. Bakit? Anong kailangan mo sa asawa ko? Ikaw?
Bakit nabigla si Margo nang makita ang asawa ni Sergio? Mga giliw namin tagapakinig, sundan bukas ang karugtong at huling yugto ng kasaysayan na itinampok namin sa linggong ito dito sa ating tulang. Luha! Mga nagbibigay buhay sa ating dula ay sina Mayra Abrihal Narnola, Susan Maligdan, Robert De Guzman, Yun Cabato, Emma Dalope, Andrea Solar, Ami Diaz, Jonathan Bravo, at si Oscar Ora. Technical supervision at musika, Oscar Ora. Nilapatan ng tunog ni Robert De Guzman, Willie Francisco. Sa panulat at direksyon, Eva Alcoriza. Inihahandog sa inyo ng F3 Recording Studio para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio, Philippines. Ang naalaala nating di malilimutan kaisara ng ating suyuan.